electrical. Ito yung gagawin natin sa ating lighting, sa ating stair. So, ibabaw natin yan lahat. Ito kasalukuyan sinisilsil. Lahat yan ibabaw natin at ipapasok tong mga wire. Tapos dito sa box na to, dito natin lalagay yung ating LED light. Ano kasama ko? Silito. Kasama kong gagawa. Tapos sisisilin natin yan. Magsisilsil tayo dyan. Yan, may mga marking na yun. Ayoko na ng marking. Yung wire na yun, aakyat doon sa wall, 3-way switch. Gagray natin yan, nadaanan ng wire. Saka yun, gagrind din natin. Okay.
electrical pipe para sa ating mga power point at sa ating cable. So magkakat tayo ron. So nakat na. So konting cut pa. So i-grind natin yon, cutter. Tapos i-chip. Ang ating bubong ang nakakabit. Nakarating na yung ating tubular tsaka purlins dito sa bedroom 2. Malaki-laki na rin ang nagagawa. Malagay na rin yung ano niya sa terrace. Ang balanse na lang itong bedroom 1 hanggang terrace. Pag nalagay na lahat yan 100% na kumpleto yung kakabitan ng longspan. So sa ngayon hanggang bedroom 2 pa lang ang natatapos at yung master. Baka hanggang bukas matapos na to. Itong araw na mag-start na silang magkabit ng longspan. Nakakit na nila at pinupwesto na yung mga longspan. So hopefully ngayong araw matatapos to. Inshallah.
morning. Welcome back again to my channel. Muli ngayong araw, mangangambas tayo ng mga materyales para dito sa bahay. So pupunta tayo ngayon ng Pampanga, sa Angeles at Dao, para mamili ng mga gagamiting unang-una yung ilaw, mga breaker, mga switches, mga outlet na gagamitin dito sa aming family house. But una natin gagawin ay babalik tayo doon sa Friendship Hardware para bumili ng hardiplex, spandrel, tsaka yung adhesive na gagamitin sa tiles. So pagkatapos noon, mangangambas na rin tayo ng panel door dito sa Pampanga. So maaaring ito yung sa Arayat. So pagkakaalam ko, maraming mabibili ron. So and after that, we'll proceed to Angeles. May alam ako na bilihan ng mga murang ilaw, ng mga LED light doon sa lugar na yon. So siguro makakatipid tayo, mga strip light, mga downlight, mga lahat ng ilaw na gagamitin sa loob at labas ng bahay, pati na yung breaker. So okay, tara. Bali, dito tayo dadaan sa Magalang Arayat Road papunta ng Angeles Henson Street. So ito yung dun sa bilihan ng mga murang bilihan ng mga LED light. So pagdating nyo ng meron kayong makikita na gas station na Cleantech. Pakanan lang kayo at dire-diretso. So ito yung shortcut niya. Huwag na kayong didiretso ron sa Santo Domingo. So ito yung pinaka-shortcut para matumbok nyo yung Henson Street na bilihan ng mga murang LED light. Color din yung diba? Street light. Tayo ngayon sa Kinas. So ito yung mga available nilang LED. Meron silang drop light, center light. Ilan dito kasi mo? Kano yung pipila sir? 37. Apat, kasama na to na. Wala lang ba? Kami ang test na lang natin. Kuompleto yung Sa club nila. dapat pang wall, di ba? Dapat na panel like surface. Ito ibang design. May maliit, may malaki. Hindi. So ito yung glass. May warm white, may bicolor.
May double, may single. May pang option. 12 watts, 19, 2, 4, 6, 8. Yan na nabili natin. Sorry, di ko na malambot. Naayos na ni ate. Ito prefer ko na kaya busy pala kaya Wow. From 6 okay lang. 6 watts, 8 watts to 12 watts. By the way. Wow. Pero kung ilan ito? Ito muna mong kinat. 2, 4, 6, 8, tapos 10, 12, 14. Na LED light. Yan siya. Sa mga kapatid ko na nasa abroad, natutuwa sila at dun sa progress ng trabaho. Palapad na sila ng konting kamas ko para sa inyo. So, sana magamit niyo ito na pampasko niyo para sa sila. So sa isa lang, sinin niyo muna. Ito, pang nochibero o pang chicks? Si Jonas. Shoutout sa mga kapatid ko sa Amerika, si Helen at si Marlene. Ton. Maraming salamat. Apa? Meron pa ako. Hindi pa ako yari ah. Mga bossing, salamat ah. Patutuwa lang. Mabuti lang ang trabaho. Sana tuloy-tuloy pa rin yung trabaho natin. Maraming salamat to. Sana kahit konti lang yung nakatulong. Yung